lên Kampong Speu tọa mà vén châu là ô KRANG bal ngày 230 km chiêng tích vì Phnom Penh máu Meron sa basket? Ha? Nang meron? Hindi ka rin mamaya. Break. Carbon loading. Aga mo yata. Aga mo yata. Ito na tubig. Pardus. Giant. Sumihi, dyan o. Folding bikers. Shout out Sir Jason. Maaga umuwi. Shout out. Shout out to my Tyron Angel. Good morning mga baby. Shout out muna kayo. Shout out kay guys, subscribe nyo si Iman Quiros at saka si Speedy Jungman. Support nyo. Kitang kabuhayan. Ano ba laban yan? Mga garments. Mga pambentables. Naglayas. Naglayas. Naglayas sa bahay. Mamaya ata eh, magsiswimming eh. Shout out daw. PinoyPenh, kumusta na? Nakita na ako eh. Ano yan, vlog? Naka-vlog ba yan?
Mga brother! Malikot eh. Palimutin na natin. Hindi akong grasa. Meron ako drop sa mga. Doon ako ng bearing. Bigis pala ng mga ganito. Pero sa Alalay ka lang dito. Malaki kasi ba yung... bulihan. Ano? Ilan ang meron dito? Maganda ng skin niya. Sa tao daw, tricks. Hello, shoutout nga pala sa mga kakusa na hindi nagra-ride. Ride naman kayo para nakakamiss na. Nice ride. Morning. Umaga. Ano mga kakusa? Pakampot na to. Dito ako dumaan dati. Dito kampot? Oo. Diretso lang tayo? Oo. 7 kilometers. May pabalik pa. Yung sa map ba yun na tinuro? Oo. Ha?